sa Cebu. Wow! Papasilip ko sa inyo ang Cebu. Wow! Ang daming bahay. Dito po kami sa elevator. Ayan. A few moments later.
tomorrow. Hi mga Franny! Welcome to my vlog! Andito kami ngayon sa Cebu. Pupunta na kami sa Oslo. First day sa Oslo kami. So, ayan. Ang ating... Nag-vlog na po siya, oh. Kasama po namin siya. Pupunta kami sa Oslo. Ayan o, may camera din siya. Hi! Papunta na po kami sa Oslo. Papunta na. Tara na guys! Tara na mga Franny! Punta na tayo sa Oslo, Cebu! Lock mo na lang. Wala tayong papatay. Paano gusto mag-face mask? Hindi, ako lang. Yung face mask tayo. Na? Yung face mask. Hindi, magpipicture pa dun sa baba eh. Wow! Papasilip ko sa inyo ang Cebu. Ayan po, ang daming bahay. Wow! Tara na. Yung face mask tayo. Sige. Wala na tayo naiwan. Ano ba? Ano kain pa tayo dito? Doon na tayo mag-face mask. Binilan tayo ng food sa ano, tapos kainin natin sa bus. Ay, sa kabila, hindi na doon. Pag umaga dito, no? Dito po kami sa elevator. Ayan. Ground floor. Ay. Sige lang. Pero maganda yung ano, yung walayan. Wala yun. Yung Hindi na waterproof. ako sanay nang walang face mask. Tanong muna kaya natin kung wala talaga. Si kuya nga walang face mask. Anong mga kuya? Kuya, okay lang bang walang face mask dito? Okay na po. Kahit saan po kayo. Thank you, kuya. Hello ka muna, kuya. No. Para sure. Okay, bigla naman si Tisa. Doon tayo. Picturean mo muna ako dito. Be, picturean mo muna ako, be. A few moments later. Andito po kami sa Cebu. SM Cebu. Na? Magti-10 pa lang. Saan kami kakain? Kakain muna po kami sa SM Cebu. Hindi ko alam. Saan tayo kakain?
Diyan lalabas si Mulawin. Alvina! Lumabas ka! Ay, hindi ko na. Pupunta po kami sa Greenwich. Greenwich pala ang ating baksak. Ano kainin mo?